Yan oh, mga lodi oh. Napakaganda naman pang gaming oh. Ready na po siya oh. Maganda ang ating ginamit ditong motherboard mga lodi. Naka Mortar Max B450. Ayan naman mga lodi bells. Para sa mga mahilig dyan mag livestream tsaka mag gaming. Pwede na, laban na to. Radeon RX 570. Sasamahan pa ng Samsung na SSD. Napakahusay mga lodi bells. Sabay si Ryzen 5 nga po ang ginamit natin mga lodi bells ha. Ops, yung nga po ha, sa setup na to ha. Huwag po kayong mahihiya ha. PM lang po tayo, PM lang. Sa mga gusto magpa-build po natin ng mga pang gaming personal use, online school, online class, PM lang tayo sir.